dinala sa akin ng ano. Ito. Dinala sa akin. Papagawa. Tingnan mo itsura. Washing. Ano? Basura eh. Tapos sabi ko wala na makuha ang pyesa niya. Wala na kakong ano yun. Sabi, may isang washing daw siya yun. Nakit dito. Kuhanan ko lang doon ang pyesa. Ito. Ito. Ayun sa akin na ginagawa dati. Wala ko ng pyesa. Puro dinadala sa akin ng mga puro basura eh. Hindi naman sila actually nagbabayad eh. Ito sa bagay daw doon. Kaya remedyohan natin. Ito. Kasi malutong na pag ginawa ko yun, nababasag eh. Ito tayo natin. Ini ada baladiyya. Amin ada baladiyya. Ito na siya. From Samsung to Dewo. Napakarosa. Okay, try natin. Very common. Tapi mati common. Ini masya Allah. Masya Allah. Lagi lang yan. Gawa sa'yo. Yung bayan. Yun. Isang hilo. Yun naman. So, kinuha mo na yung ano dito.
mga koleksyon. Koleksyon. Bingo. Bingo! Bingo ka dahil. Okay. Ano siya yung common? One. Bingo. Pero bago na. Pagod yung mga pagtulita. Ano? Sakto. Ginamit na sa'yo. Bah. Yan. Tinapos ako. Kinupos. Kinupos. Ito yung pulmon. Pinadawahid. Jadi panemin. Ada.
Ito, nilagay ko. Hindi ko sila pipili ng mga parts. Gusto nyo, libre lahat. Kaya, tsaga lang nila yun. Okay, ngayon siya. Nilagyan ko nito para, kasi may uwang dito eh. Oh. Alam niyo mga gamit Bengali. Mga bandong kaya nakukuryente eh. Hindi malaki nugasan. Subukan ko. Yan, labado lang, dungis. Kaya na, yun lang.